Hello mga ka-reels, tayo po ngayon nandito sa Kabayanan ng Natividad, Pangasinan at sa kasalukuyan tayo ay papunta sa Maranon Falls. Ayan, tayo po ay papasok na sa kanilang lugar kung saan ito po ay isa sa may tinuturing at pinagmamalikan ng bayan ng Natividad, Pangasinan. Pagkatapos nating makapunta sa Maranon Falls, tayo naman po ay pupunta sa Sky Plaza. Yan mga kalis, kung inyo pong nakikita ang ating entrance, tayo po ay papunta na po sa Maranon Falls. So tayo po ay nagkaroon ng checkpoint. So tayo po ay atin pong silang... yes sir, good afternoon po. Saan pupunta niyo sir? Pangkabili Jay ko Maranon Falls. Sarado po mga sir. Maranon. Sky Plaza lang, resort lang sila. Oh, sarado pala ang Maranon Falls. So anong magandang pupuntahan namin sir? Pupunta lang muna kami sa swimming pool, ganon. Wala po. Oh, dahil tagulan. Ito po, Sky Plaza. Ano yung Sky Plaza? So niya tayo mabalim mga ramitin sa pangkamilang iti. O sa Sky Plaza pala tayo. So sarado po ngayon ang Maranon Falls mga karils dahil ngayon po ay tagulan. So ibig sabihin po hindi po siya safe puntahan. Juan, talo kami. Okay, magpaparegister lang po muna tayo. Hello mga reels! Nandito po tayo sa bayan ng Natividad, Pangasinan. At tayo po ay dadalaw ngayon sa pinagmamalaki ng Natividad, Pangasinan. Ang tinatawag po rito is Sky Plaza. Sa mga sandali po itong mga reels ay dapat sana ay tayo po ay pupunta sa Maranon Falls. Pero dahil tayo po ay na-interrupt ng barangay officials dahil ang Maranon Falls daw sa kasalukuyan ay hindi po sa safe dahil ngayon po ay araw po na panahon po ng tag-ulan, kaya tayo po ngayon ay napunta po rito sa Sky Plaza. Ayon po sa kinaukulan ay iniisip lang po nilang asting safe. So ngayon po ay hindi po tayo pwedeng magpunta muna sa Maranon Falls. So ngayon po ay nandito tayo sa Maranon Plaza at atin po itong aakyatin. Maranon Plaza, Aliwa Pilo. Ayan mga kaprobi, bawat isa po sa amin ay nagsisisi sa pagpunta sa lugar na ito, sapagkat bawat isa sa amin ay halos hindi makaakyat. Ayan po mga karils. Anya, matla ka tiras na strict minaya. Nagada nga maulyan dito'y kami pa nga umulay. Apo na yan eh. Ay, pagkawan ng gustang. Ay, nagrigat. Hello mga ka-vlog! So nandito po tayo sa bayan ng Natividad, Pangasinan at tayo po sa kasalukuyan ay papakyat sa gruto. Ang tawag po rito is Sky Plaza. Sa ngayon po is isa-isa po kaming nangihina dahil talagang napakatarik po ng aming inakyat. Sa kasalukuyan po nandito po mga grupo ng kabataan nagagandahan at nagwagwapuhan. Sila po ay nagkataon lang na tayo po ay nakasabay pero hindi na po ako makasabay. So sila na pa lang po siguro ang magtutuloy. So kaway-kaway naman dyan mga ading. So yun po mga karils at tayo po ay sumuko na po tayo at ang ating tuhod po ay hindi na po gumagana at hindi na po nakikipag-cooperate. So tayo ngayon, ano ba itong napuntahan ko? Ay mas delikado pala ito mga karnis kasi ito pala ay zipline. Diyos ko po, mas mamamatay po ko rito sa zipline. So sa ngayon mga karnis ay ako pala lang po ay uupo dito. Habang tinitignan po natin ang kagandahan ng Skyway ng Natividad, Pangasinan. At yung mga kabataan sila na lang po ang magtutuloy. Iyan po. Mga karils, kaway-kaway naman po dyan dahil kayo po ay makikita sa YouTube Pro Binoy channel po. Iyan lang po mga karils. At magandang hapon po sa inyong lahat. Sa akin lang po ang hindi maganda dahil ang aking tuhod ay sumurrender na. Iyan lang po mga karils at magandang hapon po sa inyong lahat. Leo, tarsier na
Ay, apo na yun mo tayo na tarsyaray. Ay, nagwapo malaki din ngayon nga tarsyas. Ay na. Nagmayat gayam nito yung ngataw di Sky Plaza. Apo na yan. At tapos gayam si Waluganan. Yung malita mo tayong malugan. Ay na. Dato yan manayin. No narigat yung muli, narigrigat yung mulawg. Ay, yung susay na dyan. Pagkawan ng gustay. Bakit nakunin mo dito? Dito la papanam kay. Halo, adam lang at agrikos-rikos ka nga makadano ni baba. Ako na yan. Kilaw-lawan ko na yan. Apo na yan. Nagmayatin ngayon tibyo dito yung ngataw di Sky Plaza. Ay, isulain Nagrigat mo tiyo mulag. No kasano kinarigat tiyo mulay. Narigrigat mo na tiyo mulag. Ay, maglaging nagtabang. Napagrag-rag sa kanda tiyo muli ka na mulag. Kaya po, nagustay. Gunggunabam. Tanto kay piling mo ka na pigsapay na tumang maw. Gunggunam. Anusam. Danagan mo. Helen. Helen and Leon. Ha? Helen and Leon. Helen and Leon. Yeah. Ay hanga siyak lata. Siyak ni Gusteng. Ayaw po na yan.